Bago kayo magsimula sa ating workshop, i-guide ko muna kayo kung paano nyo ina-navigate itong ating training. So, meron tayo dito sa upper right na next and previous button. So, this will allow you to go to the next topic or to the previous topic. And then, sa tabi nila, meron din tayong menu navigation. So, pag kinlik natin to, this will open up all the topics na iti-take nyo. Okay, right now, naka-disable yung pag-jump from one topic to another. So, pwede ka lang mag-proceed dun sa next topic. And, on average, it will take you about 5 to 6 hours para matapos yung buong workshop na to. Okay, so alam ko medyo mahaba. Pwede mo naman gawin na tapusin to ng isang araw lang or 1 to 3 days. Basta ang mahalaga, tapusin mo siya and tiyaga lang para matutunan mo gamitin yung lahat ng features ng Collabida to manage your business or your company online. Okay? So, nandito ka na eh. So, kaya mo yan. Okay? And then, most of our materials are on video. So, straightforward naman siya. Just sundan nyo lang yung mga video and then pwede nyo siyang i-pause para magawa nyo yung tinuturo dun sa video. Okay? So, all the best sa yung training.